Ito naman yung part 2 guys. Magmukbang kami sa mga iluto nga manok bisaya. Yan. Yan, gihuwad ni Madi ang sabaw sa kanon. Sa kanon. Ayan, Madi. Wow, nangaon na gid mo yung mga Madi. Paki-follow naman to Madi. Yan. Madi, lamig kay Madi Jude. Lamig kay siya Madi. As in. Yan, Madi. Kinain na ni Madi. Yan, kaon mo Madi. Madi, mga on pa mga Madi. Agay. Kumain sila Madi. Yan. Yan. Madi. Sa pag-iinit eh, Madi, halang mo dyan. Init ka siya Madi. Init ka siya Madi. Wala kaon. Ikaon sili niya Madi. Grabe, believe ka rin kung kauban Madi. Hinain niyang sili. Ang sili Madi. Huwag mo kainin ang sili Madi. Magkamali ka dyan Madi. Yan ka. Lamig ka siya Madi yan. Lamig ka siya. Lamig ka niya ng bisaya. Kinsa mo itong ganang palit. Narami din mga Madi. Palit ito. Manok Madi bisaya. Naragit mo diri. Yun nga, makita lagi ninyo nga. Nami balik kayo din mga manok Madi. Kaon mo Madi. Kaon mo mayo. Ramaniwang. Gihuwa na yun Madi. Tinagin ni mayo. Tarungin mo Madi. Tarungin mo. Napaso. Yan Madi. Natangol si Madi. Natangol. Ni hawas Madi kaya nasakitan sa tango. Ay ko. Wait, ayos Madi. Katawan ko Madi. I-walk out. Kaon dia Madi, kaon. Kaon. Kaon lang. Huwag mo pakilaman yung kasama mo Madi. Kumain ka lang Madi ha. Ayan, si Madi. Yan, kainin mo yan Madi. Lamig ganyan Madi ba? Lamig kasi feeling yung niya yan mo. Kaunag yun ha Madi. Kamutan, pagsaraman. Doble ka na ha. Di na ito pinubre. Naikamot. Ikamot yung kutsara. Nagtiniil mo pagpala. Kutsarahan. Kutsara kinawot. Grabe ha. Kamutan. Double uy. Wala kong dito sa kutsara mo eh. Ikapot si Madi. Ikapot si tubig. Bawal uminom mo ng tubig Madi ha. Yan Madi. Kainin mo yan Madi. Kainin mo. Natin mo yan. Grabe. Believe ako ni Madi ah. Maniwang juga naman di. Maniwang. Inana ta mag-diet Madi. Madi. Kumain ka tatawan para mag-diet. Kailangan ay mausik kilo kanay. Nibalik kang usa Madi kay walang sakit sa ikuan. Ngipon. Nag-ilog mo nag-ilog. Nag-ilog grabe believe ko na Madi oh. Oo, sige. Kurso sa Madi. Believe ako na Madi. Believe pa nila Madi. Ay, burot na. Ay, gimme. And thank you for watching this video. I hope you enjoy this watching. And please subscribe and like and share on your Facebook Live, YouTube accounts of any